Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alameen Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay naukul lamang sa ating nag-iisang Diyos Ang Allah subhanahu wa ta'ala At sumakan niya sa kanyang huling sugat propeta na si Muhammad Ang kapayapaan at ang pagpapala Mga kapatid, sa panampalatang Islam ating Tatalakayin ngayon sa Uh, maiksi na pagpapaliwanag, pagpapadali na pagpapaliwanag, kaugnay sa kahulugan ng pagsaksi ng La ilaha illallah. Pagsaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Ano nga ba ang ibig sabihin ng La ilaha illallah? Ang ibig sabihin ng La ilaha illallah, walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Kaya, Mali na sabihin na walang ibang Diyos na kayang mag-imbento o kayang lumikha maliban sa Allah. Kundi ang tinutukoy dito ay walang Diyos na karapat dapat sabihin maliban sa Allah. Ang mga tao noon, pag tinanong mo sila, sabi ng Allah, walain sa altahuman halakas sa mawati wal ardla yakulun Allah. Ang mga hindi muslim noon, pag tinanong mo sila kung sino ang lumikha sa kalangitan at kalupaan, sasagutin kanila katotohanan ang lumikha, ang tagapaglika ay ang Allah. At uh, hindi nila sasabihin na iisa lang ang Diyos. Hindi pwedeng sabihin natin na ang lahat ng mga Diyos-Diyosan ay iisa lang yan. Sabi ng Allah, أَجَعَلَ الْآلِهَةَ إِلَهُ وَاحِدَ إِنَّ هَدَ لَسَيْءٌ عُجَمْ At ginawa ba nila ang mga Diyos-Diyosan na iisang Diyos? Katotohanan ng bagay na yan ay katakataka. Ha? Nakapagtataka yung ganyang bagay. Ang la ilaha illallah, ang salitang la ilaha illallah ay mayroong dalawang haligi. Una, ang nafi. Ang ibig sabihin ng nafi ay ang iwasan mo, tanggihan mo lahat ng mga sinasamba maliban sa Allah. La ilaha, walang ibang Diyos. Ha? Walang lahat ng Diyos, Diyosan na yan ay tanggihan mo, layuan mo. Pangalawa, al-isbat. Ang isbat ay paniwalaan mo, tanggapin mo na walang Diyos, na ang, ang Allah lamang ang siyang karapat dapat nasambahin. So yan po ang dalawang haligi ng la ilaha illallah. Ang la ilaha illallah ay meron itong mga kondisyon. Ang la ilaha illallah ay meron itong mga kondisyon at ang kondisyon ng la ilaha illallah mga kapatid sa pananampalatay ng Islam ay pito. Kung ang la ilaha illallah ay susi ng paraiso at ang susi, alam natin ang susi ay meron itong mga ngipin. At ang kanyang ngipin ay pito. Una, ang unang ngipin niya ay al-ilm, ang kaalaman. Ang unang ngipin nang la ilaha illallah ay ang kaalaman, kinakailangan ay alam mo ang tinutukoy sa ibig sabihin ng la ilaha illallah na kabaliktaran nito ay ang kamangmangan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, alam at dapat mong malaman, anahu la ilaha illallah na walang ibang Diyos na karapat dapat samahin maliban sa Allah. Sabi pa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa ya'alamu anna hu la ilaha illallah, Ang sinumang namatay na alam niya ang ibig sabihin ng la ilaha illallah, makakapasok siya sa paraiso. So, yan ang unang ngipin niya, ang kaalaman na alam mo ang tinutukoy sa La ilaha illallah. Pangalawa, na kondisyon ng La ilaha illallah ay al-yakin. Ang ibig sabihin ng al-yakin ay ang katiyakan. Tiyak ka sa uh, pagbikas, paniniwala sa La ilaha illallah. Alam mo ang kahulugan niya, tiyak ka sa bagay na yan. Sabi ng... Allah Subhanahu wa taala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu fi sabilillah katutuhanan na silang mga mananampalataya na naniwala na nanampalataya sa Allah Subhanahu wa taala at naniwala sa kanyang sugo thumma lam yartabu pagkatapos ay hindi sila nagduda ha? talagang 100% sila itiyak na sa kanilang panlampalatay pan, pan, sa Allah at paniniwala sa sugo ng Allah wa jahadu fi sabilillah at nakibaka sila sa landas ng Allah wala ikahum sadiqun sila yung mga taong makatutuhanan ha sila yung mga tao na naniniwala sa kanilang at tiyak sila sa kanilang paniniwala sa Allah subhanahu wa at sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala Inna may yasta'dinu kalladina la yu'minu na billahi wal yumilakir. Ang nagpapaalam sa'yo na makibaka, ay, ayaw sumama, ay silang mga hindi talaga naniniwala, hindi sila tiyak. Hindi sila naniniwala sa Allah at sa kabilang buhay. Warta bat kulubuhum fahum fi rabbihim yataradadun. So sabi ng Allah, at ilamang lamang ng pahintulot upang hindi sumama sa pakikipaglaban, ay ang mga yaong hindi naniniwala sa Allah at sa kabilang buhay at hindi gumagawa ng kabutihan at nagdududa ang kanilang mga puso hinggil sa katotohanan na nadala dala Muhammad. Nagdududa sila sa dala-dala mo mu Muhammad. At ito ang Islam at ang batas dito kaya sila sa kanilang pag-aalinlangan ay gulong-gulo ang kanilang mga kaisipan. Sa kanilang pag-aalinlangan ay walang kasiguraduhan kaya gulong-gulo ang kanilang kaisipan. Kaya kasama sa kondisyon ng la ilaha illallah ay kinakailangan tiyak ka at hindi ka nagdududa. Pangatlong kondisyon, al-kabul. Ang ibig sabihin ng kabul ay ang pagtalima o ang pagtanggap. So, tunay na tinatalima mo at tinatanggap mo ang la ilaha illallah at ang kanyang nilalaman. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Innahum kanu idakila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wayaqulu na ainna la tariku alihatina li Ito ang sagot ng mga non-muslim noon. Katotohanan sila, na kapag sinabi sa kanila na walang ibang Diyos na karapat dapat sa maliban sa Allah, sila isasagot at magyayabang na iiwanan ba namin ang aming mga sinasamba o mga Diyos-Diyosan dahil, lang sa, dahil lang sa isang manunula na wala sa kanyang matinong pag-iisip. So, subhanallah, iniwanan nila ang pagsamba sa kaisahan ng Allah. So, dapat susuko tayo, iiwanan natin ang lahat ng sinasamba maliban sa Allah. Pang-apat, na kondisyon al inqiyad o ang pagpapa sa ilalim at ang pagsuko ha wa anibu ila, Allah, ila rabbikum wa aslimu la at manumbalik kayo magsibalikan kayo sa Allah sa inyong Panginoon at kayo ay sumuko sa kanya sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala so kinakailangan nating uh, sumuko magpailalim magpasailalim sa kautusan o sa nilalaman ng la ilaha illallah sabi pa ng Allah, wa man ahsanu dinan min man aslama wajhahu lillah wa Walang sino paman ang higit na mabuti sa kanyang relihiyon kaysa sa, uh, kaysa sa kanya na isinuko ang buong katotohanan, buong katauhan sa Allah sa bukod tangi at nag-iisa at siya na gumagawa ng kabutihan. So kinakailangan mga kapatid sa pananampalataya ng Islam na isu tayo ay magpailalim, ha? Ah, magpasailalim sa la ilaha illallah at kinakailangan natin sumuko sa kanya at tanggapin natin ng buong puso ang kahulugan ng la ilaha illallah. At ang panglima, asidak. Ang panglima ay ang tinatawag na ang sidak o ang pagiging matapat. Ha? Kailangan tapat ka, at uh, hindi ka nagsisinungaling sa pagbigkas paniniwala mo sa la ilaha ilallah. sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala alif lam mim asiban nasu wa yatraku ay, ay yaqulu amanna wa hum la yaftanun inaakala ba ng mga tao na sila ay pababayaan na lang ng Allah at hindi na sila bibigyan ng pagsubok wala karfatan nal ladina min qablihim tunay na sinubok namin ng mga nauna sa kanila fala alaman na Allah alladina sadaq wala alaman al kadibin upang malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila kung sino talaga nagsasabi ng katotohanan maka totoo at kung sino sa kanila ang nagsisinunganing at ang pang-anim dito mga kapatid ay ang al-ikhlas ang, ang pagiging tiyak at uh, pagiging dalisay ng puso ha? hindi siya yung hindi bukal sa kanyang puso ang kanyang pagtanggap sabi ng Allah wa ma umiru illa li'budullahi mukhlisinalahuddin walang ipinagutos sa kanila maliban sumamba sa Allah subhanahu wa taala sa dalisay sa kanyang relihiyon sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at walang ipinagutos sa kanila kundi ang sambahin lamang nila ang Allah na may pagdadalisay sa kanilang relihiyon. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang tunay at nag-iisang nagmamay ng relihiyon kaya dapat ang la ilaha illallah, ang pagsamba natin sa kaisahan ng Allah ay taus puso na para lamang sa kanya at ang panghuli na kondisyon ng la ilaha illallah ay ang al mahabba Ang Pagmamahal. Kinakailangan ang pagtanggap natin sa la ilaha illallah ay may kasama itong pagmamahal. Yung pagmamahal natin dapat iaalay natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi kagaya sa hindi mga Muslim na sinasabi nila, waminan na si mayat takhidu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Ang ah, walladina amanu wa shaddu At silang mayroon sa mga tao na ginagawa nila ang maliban sa Allah na Diyos-Diyosan. Ah, yuhibbunahum kahubbila. Minamahal nila yung mga just, Diyus na yan, Nakagaya ng pagmamahal nila sa Allah. Waladina amanu, pero silang mga mananampalataya ang may mas matinding pagmamahal sa Allah. Dahil hindi nila minamahal yung mga diyos juice na yan, lahat ng pagmamahal ay inaali lamang nila sa Allah. So ito po ang pitong kondisyon o ngipin ng La ilaha illallah upang matanggap ito sa atin at makuha natin ang susi ng paraiso. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa